Uy, uy, char. What's up, sassies? So for today's video is pupunta po tayo ngayon sa plaza mga sis. Kasi mga sis, ngayong araw is Miss MABOLOCON Talents Night mga sis. And ngayong hapon mga sis. So, mag-rehearsal po sila ngayon mga sis sa kanilang production number. Diba? So, pupunta po tayo ngayon mga sis. And this is my look for today's video mga sis. So, ala ko. Diba? Uy! So, update ko lang kayo mamaya mga sis kapag nandito na po ako. Bye! So, nandito na po tayo mga sis. Pasabag! So, hi mga sis, you're here na. Mga mga pencil. Mamayang 8 p.m. mga sis. Kanina ang show. Oh my God! Oh my God!
You will still compete for Talent Night Discrimination. Candidate number 2. For Talent Competition Discrimination Night. Candidate number 7. The list for the best 3 of Miss Talent is. You will complete the list. Candidate number. Mr. Ben? Mr. Ben? You complete the list. Candidate number